guys! Good afternoon! Welcome back to my channel. Sa mga baguhan yan, please subscribe to my channel. Ngayon po ay magre-review ako ng eyebrow products. Yung i-review ko dalawa. Yung isa is Intuit. Tapos yung isa naman yung The Face Shop. Di nahalata yung yung tatak, yung nakalagay dito na The Face Shop kasi nabura na. Tapos guys, yung price ng eyebrows, itong Intuit tsaka The Face Shop, ililink ko lang below kasi nakalimutan ko guys. Magsisimula tayo sa packaging. Yung lalagyan nito is square. Tapos ito naman is parang crayons na pahaba. Yeah. Tapos parang acrylic. Tapos yun, ang ganda ng bulaklak nito. Pa-square yung design. Tapos yung dito, yung nakalagay yung direction. Intuit waterproof eyebrow color with the moisturizer vitamin E. May vitamin E naman siya. Tapos ano yan? Tapos ERO2 eyebrows 2. Tapos ang direction, use the applicator to apply to your eyebrows. Avoid contact with the eyes. Made in Thailand by the Melot Group of Japan for Asia Pacific Cosmetics Corporation. Intuit is a registered trademark. 2021. Matagal pa siya ma-expire. Packaging niya, may pa-flowers yan. Gustong gusto ko. Ang cute. Tapos may vitamin E. Tapos matagal ma-expired. Tapos mas maganda pa din kasi tatlo yung yung shade. Merong dark brown, yun Tapos merong light yung kulay niya, pero brown pa rin siya. Pero ito, yan natin, medium. Sa middle, medium brown. Tapos, yung lagi kong ginagamit, yung dark brown. Tapos, ito. Yung dito, yung dito lang. Tapos, yung dark brown, yung the rest. Tapos, yung amoy niya, kasing amoy ng press powder ng press powder ng Intuit. Kasi amoy siya. Tapos, yun, itatry na natin. Itong gagamitin ko na brush. Ang gold brush. Yan. Ganito yung mga perfect na pang kilay na angle brush. Pa-slant. Tapos, gagamitin ko to. Tapos ito. Ito yung muna. Ayan siya guys. Hindi siya perfect guys Yan. Tapos sa The Face Shop. The Face Shop tayo. Ito yung niya. Parang crayons. Crayola or lapis or ballpen. Ganito siya. Yan. Sorry naman. First time ko mag-review. Meron, ganito siya, iikot mo dito para lalabas yung products. Ganito siya, kahaba. Ganyan. Manipis lang siya. Yan. Tapos, meron siyang kasamang spoolie. Yan. Tapos, itatry na natin sa kabila. Sa akin, maganda din siya kasi
2-in-1. Meron ka pang eyebrows dito na products, meron ka pang brush. Hindi mo na kailangan ng ibang brush. Very convenient. Tapos mahaba na din siya. Mahaba na din yung product. So, yan na yung kinalabasan, guys. Sa Into It, may pagka light konti. Tapos, pagka light na may pagka brown. Tapos, ito mas dark kaysa sa Into It. Tapos, hindi yan pantay yung kilay ko kasi. Guys, ito yung sa Into It. Tapos, ito yung sa The Face Shop. Para sa akin, mas nagustuhan ko yung The Face Shop. Kasi, di mo na kailangan ng dagdag pa ng dagdag. Kasi, paglagay mo pa lang, nakikita na yung kulay. Tapos yung Into It naman, dalawa yung ginamit ko na kulay. Itong dark brown tsaka medium. Saya kaday. Mabilis ko lang nilagay. Tapos di na ako nagdagdag pa. Kumakapit na yun agad yung kulay niya. Tapos may spoolie dito. Binrush ko lang siya ng konti. Tapos yan. Di yan siya pantay, guys. Kasi di ako sanay, pero yun, kasi magre-review tayo. Yan lang yung kinalabasan. Sa akin, guys, maganda yung dalawa. Pero pag ikukumpara ko, ililink ko yung prices nila, kung ano yung mas mura, yun yung mananalo. Tapos, yun sa packaging nila, syempre, ito, kasi may pa-design, tapos square. Tapos, yung sa products naman nila, mas marami to siya. Kasi 3 nga. Tapos, kung gusto mong magla-light, pwede to, dito. Tapos, ito lang. Pag yung hair color mo, depende yan sa Sa hair color mo, binabagayan yung kulay ng eyebrows. Example, pag black ka, magda-dark brown ka or black. Pero pag light yung hair mo, tag blonde ka or brown, pwede ito yung gagamitin mo. Tapos, mas marami siya, mas maganda. Pero, pag sa, naman, mas lamang to, kasi may spoolie na siya. Tapos, ito, walang spoolie. Kailangan mo pa ng brush, kailangan mo pa ng spoolie. Tapos yung shade nito, maganda. Ang ganda. Perfect sa mga black hair or dark brown hair. Pwede siya. Tapos, mas lamang ito kasi 3 yung shade niya. Shade pala ng guys, The Face Shop is brown. Number 3, brown. Pero, dark brown talaga yung nandito. Dark brown na may parang konting gray. Para sa akin lang, guys. Tapos, yung sa Into It naman, ano ba yung nito? Wala namang nakalagay, guys, kung ERO2 lang yung nakalagay. Eyebrows 2 yung nakalagay dito. Walang shade. Tapos, yun, makikita din naman natin. Kumpara ko silang dalawa, mas gusto ko to. Kasi, guys, convenient na, paulit-ulit sa convenient. Kasi may spoolie na pag nagmamadali ka, di mo na kailangan maghanap pa ng brush. Tapos, 2-in-1 na siya. Tapos, mabilis lang din i-apply, kaya mas
winner to siya sa akin pag nagmamadali ako. Convenient. Kasi ka, nagmamadali ka, tapos kailangan pa ng brush, kailangan mo rin hanapin yung brush. Paano kung matagal mo makita, malit ka sa lakad mo. Kaya yun, mas gusto ko yung The Face Shop. Pero pag sa ano din naman, okay din naman. Sa shade din naman, gusto ko din naman. Guys, tapos na tayo sa packaging. Ang nanalo sa packaging, yung Into It. Tapos, yung products, yung nanalo, Into It pa rin kasi marami nga siya. Pero pag sa brush, kung isasalin natin yung brush, di mananalo talaga yung The Face Shop kasi may kasama na siyang spoolie. Tapos pag nagmamadali, The Face Shop pa rin kasi may spoolie. Pero pag sa shade, mas maganda to kasi di mo na kailangan ng dalawa, ito na lang. Isa na lang kasi brown or dark brown na to siya. Pwede mo na magagamit agad-agad. Hindi mo na kailangan makuha ng brush, kuha pa nito. Kaya, yun, para sa akin, gusto ko to, pero ang mas winner sa akin yung The Face Shop. So, that's all guys. I hope you enjoy my review. I hope you enjoy my mini review kasi di ko naman tinitest kung long wearing ba siya or hindi, o nabubura ba or hindi, nabubulo na ako. Kaya yun, mini review na to guys, para ano ko lang, parang eyebrows testing and mini review lang yung ginagawa ko. So that's all guys. I hope you enjoy my video. Please like and comment below. Sa mga bago dyan, please don't forget to subscribe. So, goodbye! See you to my next video!